Pinoy Bus Driver TV. Oh, sino na eh? Meron po set, magandang gabi. Lahat. Alas 8 ng gabi, dito tayo sa San Fernando. Alas ng gabi. Dito tayo nagpahinga ngayong araw. Kasi hindi pa nagawa sa Fernando 3, ang muli eh. Dito na lang. Padabaw yan, Musit, padabaw. 98. Dahil si Minyo sa. Si Joel, si Roales. Pagkatateng. Pagkatateng. Ayan, may tayo. Ayan, galing na po rin yan. 1-8. Galing na po. Hello guys. Oy! Guys, Nandiyan ka pala. Hong sa daliting. Ano mga uli ka? Apa Manila ka? Si Tateng. Oy! Oy! Si Tateng. Ito may dumating na yung amigo po sa ito. Ito, amigo po sa ito. Wala kayo amigo? Titix. Ang siya ka na. Yung ordinary. Saan kayo galing buhay? Dahil sila kasakay mo sa ito. Galing buhay? Mekaniko, nag-aayos ang preno. Lagi mo ba? Ha? Kita ng lagi mo. Ako tanawon. Yan, may buset. Ang galing Peduran yan. Galing Peduran. 88, 128. Busy na ating mekaniko. Electrician na mekaniko. Busy na kaya dami ng basag sinatingan. Adjust brake. Huwag sinating.
Puro papatay pitik yan. Umalis na yung Panabo kayo na, saka yung galing buhi na 88118. Si Mr. Coderno. Yan, si ano, si Taboso. Ingat, mga amigo buksit. Si Flores yan, tsaka hindi ko kilala partner niya, galing Ilabil. Ingat, amigo buksit. Mamaya naman yung iba magsidatingan, yung galing Pasay, tsaka Bisaya, tsaka Mindanao. Ating gabi. Ako galing Pasay, Pitex, amigo buksit. 1846. Day trip yan, day trip. Kami day trip yan galing Pasay.